Formal lang nilagdaan ng Department of Social Welfare and Development Bicol, Department of Education, kasama ang local government unit at state, local university and college ang Memorandum of Agreement para palakasin ang flagship initiative nito na sa pagbasa may pag-asa, kaya tara basa. Layunin ng programa na ito na matugunan ang learning gaps ng mga mag-aaral sa laylayan at pagbibigay ng suporta at oportunidad sa mga pamilyang mabababa ang kita at mga mag-aaral sa kolehiyo. Ayon kay Mayor Jess Camara, isa ang bayan ng Libmanan sa mga napili sa nasabing programa ng DSWD. Nasa 830 na mga estudyante mula sa elementarya ang makikinabang sa naturang programa. Sa Provincial Council, out of 35 municipalities in one city, kita po ang napili kan programa initang DSWD. National program po kan DSWD, nakapartner po ang Department of Education. Makakatuwang ng lokal na pamahalaan ng Libmanan ang Governor Mariano Villafuerte Community College o ang GMBCC, kung saan nasa 166 na mga estudyante ang magtuturo o magiging tutor at magkakaroon ng additional income. Sa pahayag ni Michelle Dublon, Campus Administrator ng GMBCC, nasa 20 araw lang ang nasabing programa at magsisimula ito sa May 19 at magtatapos sa June 19. Mag-i-start tong programs nila May 19 to June 13. Ngayon pa naman kung 2025. 20 days lang po ito. Dagdag pa ni Mrs. Dublo na magkakaroon din ng sahod ang mga magtuturo. Magkakaroon sila ng compensation or papasok doon sa program ng DSWD na cash forward. So nasa po yun, provincial rate daw, sabi ng DSWD. Since dito sa Camsur ay 395 per day yung rate dito natin sa Bicol at Camsur. Kaya po yun yung ma-receive ng students. Eli Balbin, CSN.